Pwede na po kayo magluto ng egg. So, what's up to you guys? Good morning. Hindi po ako nakapag-intro kanina kasi nga sobrang aga pa. At ito na naman tayo. Woo! Nagbabalik ang surprise! Nandito lang naman kami sa Taal Volcano lang naman. Taal Volcano. We're about to ride the boat. English Tagalog. Tignan nyo naman na yun yung boat na sasaka namin. Sabay sasaka namin, kuya. So ayun, what's up sa inyo? Ayun, medyo tinatapakan natin. So pag pupunta kayo dito, piliin nyo po yung Precious, ano ba to? Precious, nandun pa po sila dito. Tignan nyo naman. Precious, ano ba to, kuya? Precious, yung pangalan ng ano nyo? Precious Boat Station, guys. Don't forget to subscribe. Subscribe. Ay, sorry po. Ayan, no? Kita nyo naman, guys. Ay, sorry. So, almost 1 year din ako hindi nakasakay sa boat. Oh my God, first time ko! First time mo ba? Lalo naman ako. So, ayan guys, nakita nyo naman. Ayan yung boat. Taal Volcano is real, man. Ayan si Kuya. Anong pangalan nyo, Kuya? Jeremy. Si Kuya Jeremy, siya yung ano namin ngayon. Boatman. Ayan, napakabait. So, pupunta po kayo ng Taal Volcano, piliin nyo po yung Precious Boat Station. Ayan, Precious Boat Station. Ano ka ba? Sanay ako sa ganito. Paano yung ano nyo? Paano yung dumagat? Pag ganito kami sa Dumaran. Dito po sa Pilipinas, meron mong 7,000 island. Dito naman sa Palawan, ay meron tayong 700 island. Alright, so kapalikan ko kayo guys, mamaya habang nag-ride kami, mag-picture muna kami. So, stay tuned guys. Nagpicture lang kami ng saglit. Ay! Iba yung sombrero ko! Wait. Skipan ko lang. Wait lang, guys. Wait lang. And so last time na nagkita tayo sa vlog ko ay nandun tayo sa Treasure Mountain. Okay, nagagala na naman tayo dito sa pupunta tayo ng Taal Volcano, guys. Punta nyo naman. So yung hindi talaga tayo sa volcano, doon tayo sa... Narinig nyo ba ako? Sila Jay, no? Ako si JD. You know, isa pa guys, merong isang magandang balita kasi meron kaming free buko. Ano? Buko juice! Buko juice pala eh. Ito, makikita natin maraming foreigner dito. Foreigner din naman tayo eh. So, let's go guys! Kita niyo ba yan? DJ, si Sir James, ang aming tour guide. Salamat. So the good thing about this tour kasi nakuha namin tour is meron siyang marami siyang freebie. Hindi katulad na iba, mahal yung iba eh. Ito lang, only 2,990. Nakita na po kami ngayon. Ayan, siyempre naman mga kaba. Ba't si Vice ganda nandito? Yung sinasakyan. Ayan, wala na akong masabi. Ano ba ito? Yung Taal Volcano, siya, para siyang isla, tapos marami siyang volcano talaga. Yung crater, marami yung crater. Pero itong mismo... Ay, dalawa lang pala yung volcano niya. Tapos ang ang malaking crater yung mismong Taal Volcano. Yan daw yung volcano. Kabayo. Uy! Kabayo na, tanggal. Kuya James, sa ano ka ba talaga nagkano? Sa ano ba yun? Sophia? Ano ba yun? Ano na nga? Pangalan ng boat yun? Precious. Ay, Precious. Ano po? Ay, Ha? princess. Ah, taga dito ka rin.
Ayun guys, medyo parating na kami sa aming patutunguhan at nagpapatunay talaga na nasa Volcano kami. Nakikita nyo naman umuusok. Nagsasaing po sila ng panangalian. Mainit na. Mainit na. So medyo mainit dito guys. So, also. Uy, Steve! Ay! May, upo ka dyan. Ganda na ng camera dito. Yan, sa loob, laba yan. Pwede na po kayo magluto ng egg. Bayo. So ayun po ano, nakakita po kami. So far so good. Ayan. So nandito na po kami sa Taal Volcano and pahinga mo tayo. Mga kataropa natin dyan. Nandito na po tayo sa taas. Ayun na naman. Ayun yung Taal. Taal. Mainit dyan. Umuusok. Makita dito. Ayan. So yun lang.